อ
Ano ka gabi? Ano ka naman? Ha? Ano ka naman gabi? Ano ka na? Ha? Ano ka?
Yung ano naman, nasilang na, nabili ko yan. Ay, ibang ko ulit. Hindi na sinusubos na nilili ko ba? Ay, hindi na nilili ko ba? Ay, yung pa, ano ko na yun? Ano ito? Kaya kayo sumikaw?
Dapat. Ha? Init. Red. Init. Hmm? Ha? Bango. Kailangan niya sa pulis. Doon mo alam yung tata, that security. Sinutriling din yung tama. Na ano kasi yung bilaw. Iba kasi yung kaya kasi papa pag mga ano. Isa lagi siya pa. Pang-depend ka na. Isa ko no. Kasi kasi yung ina. Hindi ko nakakadaan. Diba ano ba bilang ako na naging interest mo kasi lang ibang yung sila ano ko. Ginagama na ano. Ano Sila nilang sila download. May nag-minto na nagbigay ko na. Kailangan nyo. Naka-interest sila sa Kasi sila gano'n, yung naging takas, yung nag-interest sila, ito sa rin na, kapit na yung dito. Bayad na. Ayun yung mga sigilid na mga kabireta.
Ah, ako na yun. Ah! Ang kedua. Ang kedua ito. Ito ang notebook mo. Balot-balot talaga. Hmm?
Hindi. Hindi ba kami? Well, Dito guys, success ko lahat.
Oreo. Ah? Ah?
Ha? Anong cellphone mo, ano? Kita mo yung cellphone mo. Ano ba sabi mo? Matagal na ang cellphone mo. Man, Ah, ano naman yung ganito? Man, bakit ko wala man? ay, sobra. Gano'n pa rin siya. Bulog-bulog, ano ba?
Ay, video ka na.
Ah, naman. Naman.
Yan ito, ato yung dito sa ano na. Yung gamit yung pagbuwan. Ano yung mga talaga, ano yung tubig na. Diba? Ah, ang good by ba? Ano ito, ano na. Ang tumisip ko na.
Good!